Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam. Ang mga anak at apo nyo ba ay mahilig sa hotdog and egg? Pwes, lagyan natin yan ng gulay nang hindi nila namamalayan. I-ready na ang carrot, repolyo, itlog, at hotdogs. Pakuluan ang hotdog sa tubig. Mga ka-MU, nasa sa inyo kung ilang hotdogs ang gagamitin ninyo. Ito na lang kasi ang natitira sa aming ref. Hayaan tong kumulo sa loob ng 5 minutes o hanggang sa matuyuan ito ng tubig. At iset aside natin. Next, sa isang bowl, mag-beat tayo ng 2 itlog. Konting carrot lamang po ang gagamitin natin dito. Hiwain to ng pinong-pino para hindi maramdaman ng mga kids. Ilagay sa itlog. Ganon din ang repolyo. Hiwain to ng pinong-pino, tadtarin. Haluing mabuti. Lagyan ng asin. Paminta. Harina. Ay, sus. Mga ka-MU, nangyayari ba sa inyo yan? Yung mga aksidenteng nangyayari sa pagluluto? Sorry. At oyster sauce. Haluin nating umuli at iset aside. Next, ang ating hotdog, hiwain sa gitna. At mag-cut ng slits, pero huwag sasagarin para hindi siya maputol. Sa ating frying pan, sa mahinang apoy po lamang maglagay ng konting mantika at ilagay ang mga hotdogs. Pagdikitin ang magkakapares upang makabuo ng hugis bilog. Palamanan ito ng ating egg mixture. Kalahati muna. At pag okay na at nag-set na, dagdagan muli ito ng egg hanggang sa mapuno. At takpan ito sa loob ng 2 minuto. Again, sa mahinang apoy po lamang. Baligtarin at hayaang maluto sa loob ng 1 minuto. Next, ang second batch ko. At syempre, may natira pa tayong egg mixture. Ilagay na lang natin ito sa ating pan. Takpan sa loob ng 3 minutes. At okay na! Para sa magandang presentation, i-arrange ito. Lagyan ng ketchup. At budburan ito ng dahon ng sibuyas. Pero ito'y optional po lamang dahil ang mga kids baka hindi kumakain ito. Narito na ang ating ginulayang hotdog.
Usually, di ba, ang hotdog at itlog, yan ang pinang-aalmusal natin sa mga kids at apo. Pero ngayon, nilagyan natin ng gulay para maiba naman at magkaroon ng sustansya ang kanilang mga pangangatawan. Alam nyo naman, masisela ng mga kids ngayon, hindi kumakain ng gulay. Ang kainaman nito, hindi pa rin nila malalasahan ng gulay dahil mas malasa pa rin ang hotdog at itlog. Basta hiwain ng pinong-pino ang mga gulay. At syempre mga kaMU, pwede nyo rin dagdagan ng iba pang mga gulay na sa tingin ninyo ay makakatulong sa inyong mga kids. For more updates, please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page, at Facebook group.